Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is Jana's Secret File. Si Jana na nagmahal. Ginawang sugar baby. Pinagproposan. Hindi na naantay. Nakabuntis na ng iba yung lalaki. At ayun, sinubukang pangsuyuin siya, pero ayaw na niya. At dahil dyan, single siya ngayon. At sabi niya nga, ayaw niya ng ganong klaseng relasyon. Ayaw niya yung niloloko-loko siya. So ngayon, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share na kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Charles. Oy, narinig ko na rin yung ganyan, yung makikipagkita kay ex para sa closure. Wag ako. Magkikita for closure, tapos sa lugar na walang kusina ang tuloy. Charot with the rod. Kidding aside, buti natuto ka sa ginawa mo at sa relasyon ninyo. Hindi mo pala siya maiwan-iwan pero ayan ka, naging matapang ka para hiwalayan siya. I'm so sorry to say this pero kung matapang ka talaga na nakipaghiwalay, dapat wala ng closure. Pagkatas may na-open na. Charot with the rod. Sender, huwag mo sana isara ang puso mo para magmahal uli. At dapat marunong ka ng kumilatis na mga lalaking nagpapalugaw, nanliligaw sa'yo. Baka, Ariane Vet, meron na namang red flag. Wag naman sana, no? Yun lang naman po. From Charles Sancho. Eto naman sabi ni parang Jobert Vertudazo. DJ Raketera and DJ Titan Jello. Good evening. BJ, sa ginawa mo, damay na naman ang sibilyan sa iyo. Cheater ka talaga. Kasi meron ka ng Jana, naghanap ka pa ng iba. Para naman sa'yo, Jana, move on ka na lang. At least nalaman mo ng mas maaga na hindi mapagkakatiwalaan yung taong minamahal mo noon. Wow. Shoutout na lang po sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Jepon Ken Vertudazo, Jeden Sheriaka, and parang Alan Alvarez. Linaw ngayon ni ang mga banatan ngayon ni Jobert, no? Jobert. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi natamaan siya eh. Siyempre pagtatanggol yung mga sarili nila, di ba? Aray. Aray. Ito pa sabi ni Jason. Pinili ng BJ na yan ang magloko, Jana. Kaya dapat panindigan na lang niya ang ginawa niya. Wala ka ng kasalanan doon. Out ka na. Kaya hayaan mo na. Huwag nang magpapasuyo pa sa lalaking yon. O, ito naman sabi ng ating kabisyo na si Oliver. Hi, good evening, DJ Rocky and DJ Titan Jello. Sana po ay magtuloy-tuloy ng pag-heal ng ating sender na si Jana. Kung ako sa kanya, lalandi ako ng lalande ng sa gayon ay mas marami pa akong makilalang lalaki. Hindi naman porke nakipagkilala ka, ibig sabihin sasagutin mo na sila. Okay lang naman yung makipagkilala at tatandaan na pwedeng libreng dinner lang ang date ang habol mo sa kanila. Galing na ito. Libreng date. Ginawa ko rin yan dati. Para makatipid sa gabi-gabi, ganyan. Charot lang with Harot. Ang dami pa nag-comment sa ating secret file for tonight. Sa'yo ba may nag-comment? Pero isa lang. Go. Dito, babasahin na natin. Basahin mo na. Sabi dito ni Richmond de Vera,
Grabe. Ang sakit na nangyari kay Sender. Laban lang, Sender. Kaya mo yan at padayon. Feel ko kaya naganap si Kuya kasi hindi niya mahintay si Ate Sender. Yan ang sabi ni Richmond de Vera. Yung bang tipong pasettle na siya tapos hindi niya naantay? Ganun ba yun? Ako hindi ako naniniwala dun eh. Makati lang talaga siya, ganun. Oo. Talagang ginusto niya na magloko. Ganyan naman ang mga lalaki. Di ka kasama doon? Ba't ako sasama dun? Sino sila? Sino sila? Excuses kasi yun eh. Alam mo, walang kahit ano makapag-justify ng cheating, dude eh. Yes. Ako, bilib lang ako sa mga babaeng kayang humindi sa mga taong nagloko sa kanila. Doon ako pinaka nabibilib. Kasi nga, bibihira yung mga ganong klaseng babae, dude. Yung papatawarin ka pero hindi ka natatanggapin uli. Bibihira yun. Marami akong kilala na nabaliw-baliw na sa isang lalaki na niloloko-loko sila. Pinapaikot, inuuto, ganyan. Hanggang sa parang ngayon, wasak na wasak sila. Everyday, nagtitiis sila. Everyday, iniisip nila kung lolokohin ba sila uli. Yes. Kasi ang problema dyan, pag binalikan mo, pwedeng hindi ka na magkaroon talaga ng peace of mind. Eh. Yes, tinotorture mo yung sarili mo eh. Yeah. I agree, ma'am. Naging teacher mo ko. Anong ma'am ka dyan? Ako sa'yo. Totoo naman. I agree dun sa sinasabi ni partner, di ba? Na tinorture mo yung sarili mo eh. Pinapahirapan mo lalo eh. Hindi ka makakahanap ng peace of mind sa ginagawa mong ganyan. Totoo. Kaya nga, sa mga babaeng nakikinig ngayon, pag niloko ka, tapusin mo na. Lalo na kung meron ng involved na bata. Mararamdaman mo yan eh, kung worth it ba na patawarin at tanggapin yung isang tao sa buhay mo ulit. Yes. Kung mas matimbang yung pagmamahal kaysa dun sa kapayapaan ng damdamin mo, yung sanity mo, sige, ilaban mo. Pero kung kaya mong panindigan araw-araw yung naging desisyon mo at haharapin mo yung pagkabaliw mo dun sa nangyari, yung alam mo na pagdadaanan mo yung magda-doubt ka, manliliit ka sa sarili mo, pangit ba ako, yung mga tanong na gayon, tatanungin mo yan eh. Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Ano bang mali sa akin? Hindi na ba ako sexy? Hindi ba ako mabango? Alam mo yun? Lahat ng yun itatanong mo eh. Kung kaya mong i-handle yan habang hindi pa kayo kasal, ilaban mo. Pero ako sasabihin ko talaga sa'yo, hanggat hindi pa kayo kasal, save yourself. Run away from those kinds of people. Ba't ka natatawa, Titan Jello? Natatawa lang ako. Pero kasi sa akin naman, kayong mga manloloko, ano? parang awa nyo na, huwag na manloloko. Hindi naman lahat kasi ng lalaki manloloko eh. Diba? Oo naman. Parang awa nyo na rin mga babae. Hindi naman lahat ng lalaki manloloko. Huwag nyo naman kami tignan lahat manloloko. O kaya yung, huwag nyo na lang tignan yung ibang lalaki manloloko. Hindi ko na dinadamay sarili ko ha. Minsan kasi nakakaasar dude yung ibang sasabihin nila, lalaki, pagbigyan mo na kasi polygamous yan eh. Naturally polygamous yung mga yan eh. Hindi. Mali yun. Diba mali? Mali yun. Ako hindi ako perpektong lalaki pero mali po talaga ang manloko. Bakit? Kasi may iba't ibang tao na hindi po nila kaya i-handle yung panloloko mo sa kanila eh. Minsan sobrang lala ng nagiging epekto nito. Hindi sila kagad nakakabangon. Mas nalulubog nila yung sarili nila, totoo yung sinasabi mo eh. Tinatanong ng isang babae na, pangit ba ako? Di ba ako mabango? Bakit ganito? Ba't pinagpalit ako sa ganito? Ba't siya naghahanap ng ganito? Hindi ba siya kontento sa akin? Totoo po yun. Pero kami rin mga lalaki, mas masakit po na kapag kami ang naloko, triple pa po sa nararamdaman ninyo, mga kabisyo. Uy, pero walang kwentahan dito ng sakit ah. Kasi lahat naman masakit. Lugi talaga! Oy! Bakit kayo?
Ano? Dinidiin nyo kaming manloloko kami, pero kami, pag nagbibilang kami ng pag nasaktan kami, niloko kami, lalaki, pinagpalit kami, bawal yon. Hindi, wala namang leveling, di ba? Na kunwari, pag babae, mas masakit, o pag lalaki, mas masakit yung mararamdaman niya kapag cheating. I mean, walang leveling yun, dude. Pero sa ego ng isang lalaki, mas masakit. May Kasi- ego din naman yung babae. Oo naman, pero yung lalaki kasi parang tingin niya lagi na, hindi ako manloloko, ako pa nga makakagawa ng maloko. Bigla niloko siya. Masakit yun, Well, iniisip nyo lang yun. Tsaka mas mahina daw talaga yung mga lalaki. Mahina in terms of, I get so weak, yun ba yun? In the knees, I can... Emotionally? Intelligence, ganun. Emotional intelligence. Yan, emotional intelligence. Tama mo? Totoo Kumbaga yun. feeling nyo mahina yung sa ganung aspeto Yes. yung mga kalalakihan. Oo, mahina. Mga lalaki doon. Well, Naglalakas-lakasan lang kami, nanloloko-loko lang yung iba. Pero at the end of the day, pag sila naloko, kuwawa talaga. ginawa-gawa ninyo. Panindigan nyo. Paano yung mga hindi naloko? Hindi, alam mo, kasalanan na ng babae yan kung sakaling hindi nila paniwalaan yung taong matino naman. Yun. Kumbaga, kung matino ka, wala kang dapat guilty, di ba? Tama yun. Wala kang dapat defensive, ganyan. Kasi matino ka eh. So, kung manluloko ka, may history ka ng pagluloko, yun, dun ka magkakaproblema. Di ba? So, wala lang. Parang ako, naisip ko dito, wala talagang gender yung pagluloko. At naisip ko dito na dapat talaga alam mo kung paano mo mahalin yung sarili mo at irespeto yung sarili mo. Kasi at the end of the day, 'di ba? Pwede kang bitawan ng lahat ng mga taong nangako sa iyo na pakakasalang kita, 'di ba? Ikaw ang dadaling ko sa altar. Dambana. Sa dambana. Dude, 'di ba nga may failed engagement ako dati. Akala ko lang din hindi siya nakapag-antay. Yes. Kasi gusto ko pa may career ako eh. May career ako nung time na yun. Like, magsusulat pa lang ako ng libro. Yung ganun. Yung parang ang dami ko pang gustong gawin sa buhay ko. Parang sandali lang, okay lang ba na ganito na lang tayo magpakasal. Oo. Pero alam mo, na-realize ko dun sa pagkatapos ng relasyon lang yun, na it's never an issue about the waiting eh. Hindi siya dahil sa napagod lang eh. Kundi dahil, yun lang talaga siya. Naghangad lang talaga siya ng iba at hindi lang talaga siya natutong makontento. Nakakapanghinayang, oo. Pero at least naman, naging masaya kami. At dahil doon, may pang-adlib ako. At natagpuan mo Ayaw naman. ang tamang tao para sa Yes. Yun, diba? Tinatanggal nga daw ni Lord sa atin yung mga hindi para sa atin. At binibigay niya yung mga tamang tao para sa atin. Totoo yan dun. Yun. Kailangan mo lang i-acknowledge yun. Yes. Kaya wag nating madaliin itong secret file sender natin dun sa paghihil niya. Tama. Sana yung programang to, 'di ba, is maging isa sa paraan para mabuksan na talaga yung isipan niya na it's time para mag-heal ako. It's time para bigyan ko na ng pagkakataon yung sarili kong kumilala ng iba. Tama. Sabi nga sa kanta, Ano? pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Sender, baka ikaw at ako. Yun! Iba talaga bumanat si Titan Jello, no? Hindi, maging masaya ka lang muna. Enjoy mo at mahalin mo yung sarili mo. Eventually, it will come. Yes. The right person will come. Claim it. Yan. Anyway, if you want to share secrets, share to me, rakitera@gmail.com. BRB as in bathroom break, kasama pa rin sina DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Jana's Secret File.